pagdating namin, ang lakas ng ulan, baha siya. So, ayan, hindi natin na kalain, bumaha siya. So, ito yung view namin guys sa front balcony. So, ayan. Kaya pala kanina, grabe, ang lakas ng, alug-alug sa airplane. Nakakatakot siya guys. Kaya pala, bumabaha dito. Ang lalim ng baha. Grabe. Nakita nyo guys. Uy, pero ang sarap ng pakiramdam. Nandito na ako. Kasi kanina talaga guys, nakakatakot. So, mayroon pa rin guys doon. Paglabas mo, pwede ka doon mag-coffee-coffee sa labas. So, buksan lang natin ito guys. Kasi titingnan natin. So, ito yun guys. Ito yung yan, area dito. So, medyo basa kasi nga umulan. So, ayan. Nakikita nyo guys. Ayan, construction. So, ang ganda ng view. Ayan. Tubig is everywhere. So, ayan guys. Pasok na ako. So, medyo mashi-mashi yung pakiramdam kasi na maulan. So, dito naman, mga room na siya dyan. Tapos, dito naman sa taas guys. Bakit tayo sa taas? Tinator talaga. Dito sa taas guys. Sila dito. So, ayan. Naman sila dito yung spa. Spa, pang-massage. So, ayan. Balik na tayo sa kwarto, guys. Ayan, nag-packing na si Tanda. So, ayun guys, tingnan nyo. Meron kami ginger beer. Ang sarap niya. So, bali ito yung itsura niya guys. Kuya talaga yung lasa niya. Sarap. So, ito yung kanilang buhay guys. Our first day here, so we're gonna have our breakfast. So this is my fruits, and we also have some fruits plate with glass of pomelo juice, and I'm ordering my breakfast. It's a Sri Lankan food. Passion fruit, pineapple. Mini croissant. I'm sure they have other people. They're not here. Oh. So guys, so it's a big breakfast. So busog na ako guys. Prutas pa lang. Hindi ko pa nakakain ng Nepali breakfast ko. No. Hindi ko pa nakakain ng Nepali breakfast ko, pero busog na ako. Kapi-kapi tayo guys. So black coffee lang. Black coffee lang tayo. No sugar. So
So guys, mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung breakfast ko kasi I choose Nepali breakfast kasi first time ko dito sa Sri Lanka. So, diba, try natin. So, excited na ako sa aking Sri Lankan breakfast guys. So, ayan, prepare sila. Ito ang kanilang kitchen. Ayan. Ito kanilang mga chef. Siyang na yung kumakain. So, ayan yung guys. My breakfast is coming. Sri Lankan food. This is not Dalba. Dalba. So, coconut. Okay, so that is my breakfast. Sri Lankan food. Looks yummy. Too much season. Sarap. Sarap yung dalba guys. So you just put the curry there, Okay. just like that. Okay, thank you. So, nanti lang natin ito guys. Nanti natin. Ang tamang pagkain. Nalagay tayo sa ating plate. Medyo maabang siya. Pero masarap guys. So ito naman yung fish curry. Potato. Tomato. Tomato. So ito naman yung fish curry guys. Titikman natin. Yummy. It's delicious. Wow, ang sarap guys. Fish curry. Potato. Dalba. Big breakfast. Coconut, onion, chili spicy guys. So, I say no to that. Ayaw ko. Ayun yung breakfast ng partner ko. Omelette with bacon.